Parang sa tingin ko mas magaling siyang kumanta ng Ilocano kaysa magbasa ng Ilocano. Mga kapatid, ah, sa araw na to, pinagdiriwang natin ang National United Methodist Youth Fellowship in the Philippines Sunday. Sa buong Pilipinas, pinagdiriwang po ngayon ang UMYFP Sunday. Ito po yung naka-schedule na MYF Sunday sa Central Conference. Kung kaya't ang mga tagapanguna natin ay mga kabataan, mag-aalay din sila ng isang awitin mamaya, makakarinig tayo ng mga testimonies mula sa mga kabataan at ang mensahe, it's an autobiographical sermon mula sa isang kabataan din. Wow! Kaya feeling namin ni Kuya Dave ngayon, bata kami eh. Sige nga po, pansinin natin yung mga katabi natin, yung mga nasa harapan, nasa likuran natin. May bagong mukha po ba dyan? May baby tayo dito. Dahil ito yung unang linggo niya dito sa NACS. Pwede bang dalhin mo dito yung baby mo na Risa? Ayan. Dito. Dahil dito siya lalaki, i-dedicate natin ang batang ito. Sige, dyan ka muna anak. Dito sa, i-dedicate muna natin tong sanggolan, no? Mga kapatid, nandito po si Baby Chris. Since ito yung unang Sunday niya dito sa NACS at dito sa NACS siya lalaki actually. Nararapat lang na sa unang linggo niya dito sa NACS i-dedicate natin siya sa Panginoon. May I ask you to please extend your hands toward Him now. Narito sa harapan namin at sa harapan mo, Panginoong Diyos, ang batang ito na si Chris. Ito yung unang pagkakataon, unang linggo niya dito sa NACS. Dalangin namin, Panginoon, i-bless mo siya. Katulad isang simbahan, kami rin ay nangangako sa iyo, Panginoon, na susuportahan namin ang mag-inang ito, lalong-lalo na ang batang ito. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Mga kapatid, I present to you Chris Offord. Chris na lang. Isang bagong constituent member ng NACS United Methodist Church. At later on, palakpakan naman natin. Later on, kukunin ng ating sekretary ang kanyang pangalan at ililista sa pangalan ng constituent member ng NACS. God bless you. And then, dito sa harapan natin, may guest tayo. Sino pa po yung mga bagong dito sa NACS? Wala na po ba? Dahil mag-isa lang siya, interviewin natin. Anong pangalan mo, anak? Tricia po. May Ibanez. Tricia May. Ilang taon ka na, anak? 16. 16. Oh, wow. From? QC. Bataga QC. Sa Muñoz. Wow. Sige. Meron po bang iba dyan? Sinong nag-invite sa'yo dito, anak? Sila Sheila po. Oh, talaga naman. Hopefully, hindi ito yung first and last, Hope to see you sa sunod linggo at sa susunod pa. Can you just extend our hands toward her now and let us pray for her? Tricia,
Maraming salamat, O Diyos, sa buhay ni Tricia na for the first time nakasama namin sa pananambahan. Dalangin namin, i-bless mo siya, ang kanyang pag-aaral, at ang kanyang mga magulang at buong pamilya. Nawa, maramdaman niya na sa simbahang ito, hindi siya iba. She's not a stranger but a part of this great family of NACS UMC. Gawin mo siyang kaaya-aya sa harapan, Panginoon. At sa pagsama niya sa pananabang ito, tanggapin nawa niya ang pagpapala. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Sige, dito ka lang sandali, anak. Tawagin na rin natin lahat ng mga birthday celebrators sa linggong ito. Sino-sino yung mga birthday celebrants? Halina kayo. We have Isaac Ruel Vioya, Romeo Martinez, Jess Garcia, Jessica Domrique, Emises Esponilla, Kizia Loking, Josefina Del Amen, Eric John Landingin, Nina Sofia Gonzalez, Caroline Miral, Virgie Season, Isabel Luis Olarte, Maria Paz Chong, Danable Medrano, Melissa Jean Santos. Meron pa bang iba? Asan si Ninya? Si JJ. Ninya, bukas ano? Yes. Dito sa gitna, anak. JJ, kailan ang birthday mo, anak? Bukas din. Ba, talaga naman. Magkasing height kayo. Meron pa bang ibang nag-birthday dyan? Mula ngayon hanggang sa Sabado? Kung wala na, sige. Ganun din po sa lahat ng mga nasa online worship, happy birthday po sa inyo na nagdiriwang ng kalang birthday. How about wedding anniversary? Di natin nabati last week sina Kuya Jimmy at Ate Neri. Kasi walang listahan na binibigay sa wedding anniversary eh. Pwede po ba? Kay Jimmy at Teneri, pwede po bang punta rin kayo dito at may panalangin namin kayo? Pati lahat ng mga nagdiriwang ka ng wedding anniversary na nandito. Ayun, no? – 25th, last Wednesday. Wala nang iba dyan? Pero kung namatay na yung ka-anniversary nyo, wag... Sige, can we just extend our hands toward them now? Let's also pray for them. Nasa harapan namin ng Panginoon, mga anak mo na nagdiriwang ng kalangkarawan, si JJ, saka si Nina, at si Kuya Jimmy at Ateneri na nagdiriwang din ng kanilang 25th wedding anniversary. We praise you, Lord, for their lives. Dalangin namin ang iyong special na pagpapala sa mga anak na to na nagdiriwang ng kalangkarawan. Tulungan mo sila sa kanilang paglaki, kanilang pag-aaral, at ang kanilang pagiging mabuting anak sa loob ng tahanan at i-bless mo sila. Gawin mo silang modelo kung paano lumaki at kung paano maging anak na may pananampalataya. I-bless mo rin ang kanilang mga magulang at mga mahal sa buhay. Ganon din si Kuya Jim at Ateneri na nagdiriwan ng kanilang wedding anniversary. I-bless mo kanilang pag-aasawa, ang kanilang pamilya. Ingatan sila, patuloy na gawing daluyan ng pagpapala habang sila inyong pinagpapala rin. Bless mo rin ang kanilang anak na si Victoria. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Happy birthday.